Good news para po sa ating mga naghahangad po ng katarungan, partikular sa paglapastangan ng pondo ng bayan. Eh, bad news po ito sa mga supporter ni Rodrigo Duterte, partikular siguro kay Rodrigo Duterte kasi seryoso po itong krimen na inaako sa sa kanya nito pong si Antonio Trillanes. Yan po ay kung meron yung malakas na ebidensya at umabot po sa korte, wala pong piyansa ito kasi plunder po ito eh. Alam po ninyo, ito po ay matagal nang sinasambit nitong si Antonio Trillanes pero hindi niya po magawa dahil nung una nakaupo si Rodrigo Duterte. Pangalawa sa paniniwala niya ay hindi pa napapanahon dahil nga po yung mga nasa ombudsman daw ay mga appointee pa rin ni Rodrigo Duterte. Pero mukhang hindi na siya nakapag-antay dahil probably sa paningin nitong si Senator Trillanes eh baka magamit na naman ni Rodrigo Duterte ang mga matatamis na pananalita nito para linlangin ang mga butante in the event na ito finally mag-decide nga so baga bagamat sinasabi niya hindi siya tatakbo pero alam niyo naman ang paninindigan nitong si Rodrigo Duterte pa balay-balentong eh baka biglang tumakbo tapos mapaniwala ang mga tao na maayos siya <clears throat> kaya siguro sa panahon ng nalalapit na halalan tinaiming nitong si Antonio Trillanes ang pagsasampa ng kaso na ito kay Rodrigo Duterte. Ang disadvantage lang naman ito mga tol ay baka magamit na naratibo para sabihin na pinupolitika lamang itong si Rodrigo Duterte. Ganun pa na kay Antonio Trillanes Diskarte at binilin niya nga na ngayon po isang kahit malapit na po ang halalan sa 2025. Una, balikan muna natin yung mga pahayag ni Antonio Trillanes kaugnay po ng pagsasampanayan ng kaso diyan po sa Ombudsman. At ito po ay interview sa kanya noong June 27 pa. At ito po ay noon ay nagbabalak pa lamang na kasuhan itong si Rodrigo Duterte. Balikan po natin ang interview na ito kay Antonio Trillanes. Ay makakausap natin um, former senator uh, si um, Sunny Trillanes the fourth. Um, magandang hapon po, Senator uh, Sunny. Oh, magandang hapon po kasamang Peter at kay Ms. Rica. Hi, Senator. Thank you for joining us once again. So, uh, thank you very much for your time, sir. Um, Senator, ito pong uh, plunder case na ito is something new, no? I mean, this is something na hindi pa na-file at any given time in the past. Hindi pa po, pero na-expose ko na po yan nung, uh, nung ako po ay uh, senador pa. But uh, apparently, talagang na-control nila yung daloy ng... Uh, ano no ng impormasyon kaya marami hong na bibigla about mm -hmm. this issue. Mm -hmm. So, ano po yan? Ha? Kala po natin... Alam po ninyo, mga tol, ang isa sa napaka-epektibong estratehiya ng Duterte administration ay ang paggamit po ng social media forces. Ang dami po sa atin ng mga nalinlang na akala natin maayos ang pamumuno ni Rodrigo Duterte dahil po sa mga blogger na binabayaran nila. Ang daming mga bayarang vlogger ng mga Duterte sa totoo lamang. Isa nga po dyan, umamin, itong si Ninyo Barsaga, eh, di ba? Talagang tahasan yung sinabi na sila'y binabayaran para isulong ang interes ng mga Duterte. At dahil sa mga diskarte na yan, akala natin okay-okay lang dati. Akala natin totoo talaga yung Taos puso kuno na paglilingkod nitong si Rodrigo Duterte. Pero sa likod pala nun, ang napakaraming kontrobersiya na itinatago lamang sa kunyari magandang imahe ni Rodrigo Duterte. At salamat dito kay Antonio Trillanes sapagkat hindi siya sumuko at tayo'y nagkamali. Ako, nagkamali ako na hindi ko iboto itong si Antonio Trillanes noong 2022. Sapagkat kahit kalaban pala siya sa paniniwala po nating politika, eh, nakikita naman natin yung kanyang pagmamalasakit talaga sa taumbayan. Sayang lamang dahil mas pinili na po nitong si Antonio Trillanes na tumakbo sa kalookan bilang alkalde kaysa po sa tumakbong muli sa pagkasenador sa darating na May 2025 election. Yung mga mga dokumento na ebidensya no? Mm -hmm. Galing sa Commission on Audit nung no? ako po ay senador pa, mm -hmm. Tapos ay uh, pinag-aralan po namin 'yan. Then uh, syempre, ayan, inabot po tayo ng ng COVID. Then ngayon po natin nakita. Totoo 'yan, I agree na marami pong bayarang vlogger. <laughs> Napansin niyo ba hindi na ako nagsasalita dito nang mamatay na ang bayarang vlogger. <laughs> Pero ito lang ang maipapangako ko sa inyo mga tol. Kapag ako po ay nabayaran ng sinumang politiko, kung ano pong gusto niyong ipagawa sa akin, gagawin ko. <laughs> ah, hindi ko binubuhat ang sarili ko, pero kaya niyo akong titigan sa aking mga mata kahit personal tayong magkita. Not a single cent or piso tumanggap ako ng bayad sa sino mang politiko para isulong ang kanilang interes. Lahat ng ginagawa po natin dito, lahat po yan ay dahil sa inyong mga manunood. Dahil po sa inyo, ako po'y binabayaran ng Facebook at ng YouTube. Sapat na po sa akin yan at hindi ko kailangan tumanggap ng anumang bayad mula kung kanino mang politiko. Kapag ako'y nagigipit, nakakalapit ako, nangungutang ako talaga. At pasensya na, sa mga napagutangan utangan ko, makapalang mukha ko. Kung ako man ay umuulit sa inyo, nagbabayad din naman ako, di ba? Ganun lang naman yun, kaysa ako'y uh, magpapabayad, hindi ko kayang tanggapin sa sarili ko na maging bayaran akong vlogger. Tuloy po natin ang pakikinig dito na mukhang uh, opportune time na mm -hmm. na if ma-file ito mm -hmm. given the change of uh, uh, political atmosphere mm -hmm. na nawala ng total control ang uh, Duterte sa hudikatura. So, dahil uh, yan, puntahan na po natin yung nangyari ngayong araw po na ito. Siyempre, sa balita na ito ng Manila Times, it was posted today eh nakalagay po rito will file. Pero actually, bago natin basahin niya na i-file na nga po ng dating senador Antonio Trillanes ang reklamo. Sabi po dito sa DZRH News, uh, several minutes ago, just in formal nang nagsampa ng reklamong plunder si dating senador Antonio Trillanes de Fort laban kay dating pangulong Rodrigo Duterte at senador Bongo sa Department of Justice ngayong biyernes. Sa DOJ pala, hindi sa ombudsman niya sinampano. Sa bagay, hindi na po kasi public servant itong si Rodrigo Duterte ngayon eh. Kaya palakpakan. <laughs> palakpakan tayo. Asar na asar ang mga Duterte supporter ngayon dito. Payback time yan. Kaya Antonio Trillanes, mga tol. Ha? Alam po ninyo, vindication din sa kanya ito sa ginawa po ng mga Duterte sa kanilang mga dilawan. <laughs> Lalong-lalo -lalo na kay Leila De Lima, saka kay Antonio Trillanes. Kasi, isingit ko lamang po ito. Si Antonio Trillanes, talagang staunch critic po ito ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. At ito po yung mga nag expose ng mga kagaguhan ni Rodrigo Duterte. Pero ang ginawa ni Rodrigo Duterte para patahimikin, ito pong si Antonio Trillanes, yung amnestia na ipinagkaloob po ng Aquino administration kay Trillanes, ay kanya po itong nirevoke sa pamamagitan ng isang presidential proclamation. At yan po ay umakyat sa korte pero sa Korte Suprema pero ganun pa man, eh nakasuhan pa rin muna si Antonio Trillanes. Diba nilabasan pa nga siya ng warrant of arrest that time, kinunan pa siya ng magshot at nakapagpiyansa lang dahil available naman yung offense. At nung umabot na nga po ito sa Korte Suprema natapos ang administrasyon ni Duterte at uh, nagpatuloy pa rin ng pagdinig sa Korte Suprema hanggang sa lumabas po ito kamakailan lamang. At ano, ang naging rason ng Korte Suprema, apat na rason ang sinambit ng Korte Suprema na yung presidential proclamation na ginawa nitong si Rodrigo Duterte ay paglabag sa karapatan nitong si Antonio Trillanes. Una, karapatan to due process, the equal protection clause under the Constitution, the right to double jeopardy, and the, the, against, the right against ex post facto law. Hindi ko na po ipapaliwanag ang bawat isa na yan, pero yun po, yung mga kadahilanan na sinambit ng ating Korte Suprema para po yung presidential proclamation na binabawi ito pong amnestia nitong si Antonio Trillanes sa panahon ng Aquino administration ay maling-mali. Ah, maling-mali po 'yon. Ngayon, dako na po tayo dito po sa partikular na balita. Bagama't dito will pa lamang pero na-file na po kani kanina lamang ni Antonio Trillanes. Sabi po dito sa balita, former Senator Antonio Trillanes Port will file this Friday at na-file na po yan before the Department of Justice plunder cases against ex-President Rodrigo Roa Duterte and Senator Christopher Lawrence Go over alleged anomalous projects estimated at 6.6 billion pesos projects. Ang tugon po dito nitong si Senator Bongo ay lahat po ito gawa-gawa lamang ni Antonio Trillanes. Pamumulitika lamang daw po ito ni Antonio Trillanes. At hinamon niya pa nga si Antonio Trillanes na isang pa sa proper forum ito pong uh, kaso. Eh nung mga panahon na 'yon, syempre nakaupo ang Duterte kaya hindi ginawa ni Antonio Trillanes at ngayon, wala na sila sa pwesto, tanging si Bongo na lamang ang nakaupo bilang senador eh pinili na ni Antonio Trillanes na isang pa po ang reklamo na ito. Ano yung mga posibilidad na maaaring mangyari sa hinaharap dahil po dito? Bago natin pag-usapan yan, mga tol, tuloy muna natin itong binabasa nating balita. In a Viber message, Trillanes told the Manila Times that the cases were linked to CLTG. O ito po yung kumpanya na nakapangalan mismo eh, sa pamilya ni Bongo. Eh. And Alfredo, Alprego Builders, companies allegedly owned by Ghost Father, and step brother he added that these alleged anomalous projects took place from 2007 to 2019 in Davao and when Duterte became the president sabi pa po dito sa balita ay putol <laughs> putol hindi ko na ma makita kasi hindi ako nakasubscribe. But anyway, ang mahalaga, yung esensya na lamang nung pinag-uusapan po natin, ano? Since uh, hindi ko na mabasa dahil daw nakasubscribe sa Manila Times, i-elaborate e po natin ngayon ano ba yung mga potensyal na maaaring kaharapin nitong si Rodrigo Duterte at Senator Bongo. But before going that, tapusin muna natin ito pong interview na ito. Uh, uh, pabawal ng sala kay uh, dating senador Laila De Lima uh, did this somehow influence your decision to file this case Kasama na po yan ano um since last year eh nakita natin nung uh, nabigyan ng bail si Senator Laila De Lima mm -hmm. tapos uh, meron din ilan sa aking mga kaso ay dahan-dahan uh, uh, na di-dismiss na So nakita natin, ano na, wala nang pangiipit sa mm -hmm. mga political personalities. Mm -hmm. Kaya eh, pinasimula na natin ho yung pagkakataon. Uh, draft ng kaso at ngayon po nire na lang ng aming mga abogado for filing. Yeah. Senator Sani, uh, let's let's try to find out kung ano nga pa pinagmulan nito. Dahil naalala ko dati na yung isa sa inyong mga complaints noon was yung mga infrastructure projects na ginawa sa Davao na uh, di umano ay uh, nakopo Uh, ng kumpanya or related company kay uh, Senator Bongo. Is, is that the same thing? Opo, ganun po yan. Uh, Dose-dose ng mga proyekto po ng infrastructure projects sa uh, Davao City and Davao Region ay naibigay sa kumpanya ng tatay at kapatid ni Bongo. Um, yung mga nasa Davao City na na-award galing an ano po, yun yung mga panahon na mayor po si uh, Digong Duterte. Mm -hmm. Kaya ano sila, talagang conspiracy po itong maliwanan. At uh, alam nyo ano eh, um very Okay, paliwanag natin yung binanggit na conspiracy nito pong si dating senador Trillanes. Alam po niyo sa madaling paliwanag o pangunawa kapag sinabing conspiracy may sabwatan. Pero hindi naman tayo abogado, ako po isang criminologist lamang, pero sa mata po ng batas, yan po ay mababasa po ninyo sa Revised Penal Code. Na nagkakaroon po ng existence ng conspiracy kapag ka meron pong at least dalawang tao na nag-come to agreement concerning a commission of an offense or felony And syempre decided to commit it. At dito, ito pong plunder, mukhang yun ang sinasabi nitong si Antonio Trillanes na nag to agang agreement sila ni Rodrigo Duterte at ni Bongo concerning an offense at yun po yung plunder and they decided to commit it. O, ano ngayon ang maaaring epekto nito dito po sa dalawa Kay Senator Bongo, siya po ay re-electionist. In the event na matalo siya, magiging pribadong individual po siya. Mas magiging madali ang pag-abot ng batas sa kanya kung sakasakali. Kay Rodrigo Duterte, hindi naman po siya nakaupo na ngayon bilang Pangulo kaya wala na po siyang presidential immunity. Pwede na po siyang sampahan ng kaso kaya ito ngayon dineside ni Antonio Trillanes, nasampahan siya ng kaso sa Department of Justice. Ano yung maaaring maging proseso niyan? Tulad po ng napapanood po natin sa maraming mga pagkakataon, daraan po yan sa determination ng probable cause. Ano? Ang determination ng probable cause ay ibabase ng ating prosecution sa mga ebidensya na dapat sapat at kapanipaniwala na ang mga taong nirereklamo nitong si Antonio Trillanes ay talagang nakagawa po ng paglabag sa batas o yung plunder. Ito po ay mababasa ninyo sa Republic Act 7080 as amended. Ngayon, kapag ka gumulong na yung proseso sa prosecution, patawag sa mga parties involved, isusupuan na sila, ibibigay nila yung kanilang mga counter-arguments at babalansihin yan ng uh, ng prosecution para po sa determination ng probable cause. Kung sakasakala, wag naman sana na hindi po yan kakitaan ng probable cause, ibabasura na po iyan ng prosecutor o ng Department of Justice. Kapag na basura na, malaya na ipatuloy itong si Rodrigo Duterte at Senator Bongo. Pero kung kakikitaan po yan ng probable cause, eh, aakyat po yan sa korte. Pero bago yan umakyat sa korte, i exhaust ng mga Duterte at ni Bongo lahat ng mga legal na remedyo kaya tatagal po talaga yan sa Department of Justice. Baka buwan ang abutin po yan or even baka abutin pa ng taon. Ano? Dahil sa galing nila sa paggamit uh, ng batas eh mayayaman eh, ganoon naman 'yan. Pagka may kakayahan kang magbayad ng abogado, lahat ng legal na remedyo pwede mong magamit. Huwag lang umabot muna sa korte. Pero fast track natin. Kung umabot na po 'yan sa korte, ang gagawin naman po ng korte diyan, titingnan 'yung information at titingnan kung may probable cause. Ang purpose po ng probable cause para ipagpatuloy ang isang nararapat na paglilitis. Kapag ka may probable cause, mag issue ngayon ng warrant to arrest ito pong korte sa para sa pagkakadakip ng dalawa, if ever. Si Rodrigo Duterte at saka si Senator Bongo. Ngayon, kung nanalo si Senator Bongo at kinakitaan ng probable cause ang plunder, siya ba ay merong parliamentary immunity? Wala po. Kasi alam po ninyo, merong parliamentary immunity during session ang mga mambabatas pero kinakailangan ang parusa ay hindi po lalagpas sa anim na taon na pagkakakulong. I hope tama yung pagkakaalala ko. No? Matagal na akong hindi nakakapagbasa at nakakapagturo kaya sana i-correct na lamang ako kung may mali po sa mga sinasabi ko. Lahat po ng mga paglabag sa batas, kahit nakasesyon po ang Senado, nang uh, lagpas po sa anim na taon ang pagkakakulong, ay hindi po ma-exempt o ma magkakaroon ng immunity ang isang senador o isang kongresista. Yan po ay nangyari sa katauhan ni Leila de Lima. Diba? Ang kaparusahan sa mga isinampang kaso kay Leila de Lima ay life imprisonment dahil ito po ay may kaugnayan sa paglabag sa Dangerous Drugs Act of 2002 or yung Comprehensive Dangerous Drugs Act or Republic Act 9165. Dahil po doon, siya ay nakulong. May posibilidad po bang mangyari yan dito po kay Senator Bongo? Of course. Kapag kinakitaan po yan ng probable cause at may warrant of arrest itong si Senator Bongo para sa kasong plunder, makukulong po siya. Kasama ni Rodrigo Duterte. Kung susuko si Rodrigo Duterte o si Bongo. Tandaan po natin, lagi nilang sinasabi na anumang ang isasampang kaso sa kanila, haharapin po nila basta dito sa Pilipinas. Makailang beses po nating narinig yan, hindi po natin mabilang. Pinaninindigan nila na haharapin nila ang anumang kaso na isasampa sa kanila. Basta korte ng Pilipinas at Pilipino ang lilitis sa kanila. E eto na ngayon, nagsampa ng kaso si Antonio Trillanes. Ano nang mangyayari dito? Oh kung kakitaan ba ito ng sapat na basihan at maiakyat sa korte at labasan sila ng warrant of arrest, magpapasakop kaya si Rodrigo Duterte sa kustodiya ng ating hukuman? Kasi alam po ninyo, para po gumana ang isang proseso sa paglilitis, dapat magkaroon ng jurisdiksyon ang korte sa pagkatao ng isang individual na inaakusahan ng paglabag sa batas. Salamat Rona Suzuki sa iyong super sticker. At mangyayari lamang po iyon sa dalawang pagkakataon. Kapag kauna, which is ito sana yung hinahangad natin sa lahat ng mga akusado na kung talagang wala silang kasalanan, eh they must submit themselves doon sa jurisdiction ng korte by voluntarily surrendering ng kanilang mga sarili. Pero kung ayaw po nilang sumuko, ito naman po yung nakikita natin sa ibang pagkakataon na inaaresto po yung tao sa pamamagitan po ng warrant of arrest. Unfortunately, kapag ka Duterte po ang pinag-uusapan at mga affiliated na tao sa kanila, hindi po nila kinikilala ang proseso na 'yan. Si Gerald Bantag hanggang sa ngayon nagtatago. Si Arnold Po Tebes eh nasa ibang bansa, nung panahon na siya po ay ng kaso, kinalauna na, pag alaman natin nasa, nasa Timor-Leste pala, tapos, unfortunately, nakuha na ng Timor-Leste government, but because nga yung procedural aspect nito, naglaps yung authority ng Estado sa kanila para hawakan ang pansamantalang pagkakakulong sana diyan kay Armul Putebes, eh kanila po itong pinalaya. Kaya ngayon, wala pa rin katiyakan kahit nanalo na tayo sa extradition request natin laban diyan kay uh, Arnold Pootebes kung siya ba ay mauhuli pa ng uh, Timor-Leste authorities. Kasi ngayon, nakalaya yan eh. Kahit sinasabi nila na monitor nila si si uh, Tebes, eh parang napakadali naman siguro sa kanila kung basa basta lang nila mauhuli yon We are hoping na ganun nga yung mangyari. Pero alam naman natin na napakayaman ni Ernul Potebes at baka malamang magtago na yan patuloy, hindi na magpahuli even sa Timor Leste government. At ikatlo, ito pong si Apolo Kibuloy. Ang yabang-yabang po nilang sabihin noon na sila ay haharap sa proper forum. Pati yung mga politiko katulad nitong si Robin Padilla na sumusuporta sa kanya, sinasabi na dalin sa korte sapagkat doon na harapin niya ni Apollo Kibuloy. Hinarap ba ni Apollo Buloy? Hindi. Ano ang commonality ng mga tao na ito? Sila po ay rirespeto lamang sa batas kapag ka pabor para sa kanila. Pero pagka hindi po pabor para sa kanila, eh hindi po nila kayang respetuhin ang batas. Ang pagtatago ay hindi po pagrespeto sa katarungan, sa batas. Kasi paano mo sasabihin marerespeto mo yan kung hindi mo pinaniniwalaan ang ang uh, particular na branch ng gobyerno na yan. O, kaya dito kay Rodrigo Duterte, dahil common nga sila, sa ganong pagkakataon, baka rin hindi po ito magpahuli. Ano? You know? At dyan, malaking challenge po yan sa ating mga otoridad. Na in the event na ito pong reklamo ni Antonio Trillanes, kakitaan po nang probable cause umakyat sa korte, labasan ng warrant of arrest kung kaya ba nilang hulihin itong si Rodrigo Duterte considering lalo ngayon na ito po ay administrator ng kingdom of Jesus Christ at being the administrator of KJC eh millions of followers din meron yan, at the same time may follower din na hindi rin mga KOJC itong si Rodrigo Duterte na maaaring promotekta sa kanya kaya kaya nila na ipa-arresto si Rodrigo Duterte. Kasi hindi ko nakikita mga tol na susuko ito eh. To be honest with you, ang evaluation ko sa pagkatao ng mga Duterte, kapag ka nasampahan po ng kaso ito, hindi ito magpapasakop. Hindi ito sanay na yung kanilang kalayaan ay mawawala ng ganun-ganun lamang. Kahit hindi, kasi basically, kahit hindi pa napapatunayan na may kasalanan sila o walang sala, kapag ka-plunder ang pinag-uusapan, iyan po ay may pagkakakulong ng reclusion perpetua. At sinasabi po sa ating konstitusyon, di ba, na lahat naman ng kaso ay pwedeng piyansahan. Pero kapag ka ang parusa ay reclusion perpetua or life imprisonment kasi wala na po tayong death penalty ngayon at kung malakas ang ebidensya, hindi ka makakapagpiyansa. Ganon yung maaari nilang kaharapin. Hindi naman siguro magsasampa itong si trillanes ng ganito-ganito lamang kung mahina ang kanyang ebidensya. Ibig sabihin, malakas siguro ang ebidensya niyan. Kaya kinalaunan, maaaring makulong talaga habang nililitis itong si Rodrigo Duterte dahil nga hindi siya papayagang magpiansa ng hukuman. Ganon din naman itong si Senator Bongo. Pero kay Senator Bongo, siyempre being a sitting senator, eh baka naman sumuko siya kung sakasakali lamang. Baka naman kasing tapang niya si Leila Lima. Kasi si Apollo Kibuloy, si Gerald Bantag, at saka si Arnold Putebes, hindi sila kasing tapang ni Leila Dilima eh. Sila yung mga literal na may bayag, pero walang bayag sa pagharap sa problema kanilang diumanoy ginawa. Si Leila Dilima, walang bayag, pero merong bayag na hinarap yung kanyang mga kaso at napagtagumpayan niya ito after... 7 years unfortunately uh, na nakulong siya diyan po sa Camp Crame, Quezon City. Ewan natin si Senator Bongo. Kung may bayag po itong harapin, kung sakasakaling labasan siya ng warrant of arrest, kung umabot po ito sa korte. O yan po yung mga posibilidad. Matatanggal ba sa pagka-senador itong si Senator Bongo? Definitely hindi. Kung sakaling manalo po siya sa May 2025. Eh what if naman kung before uh, halalan eh arresto na po ng korte kung sakaling labasan ng warrant o para sa umakyat sa korte ito yun ito mga assumptions lamang mga tol mga possibility what if kung uh, umabot na sa korte at may warrant o pares na itong si senator Bongo mananatili pa rin po ba siyang senador dahil ang kanyang termino ay hanggang May 2000 June 2025 pa syempre mananatili po iyan ano Pwede pa rin po ba siyang ng ay uh, kumandidato sa halalan sa May 2025 kung meron po siyang pending criminal case sa hukuman? Pwede pa rin po. Kasi ang disqualification naman po na nakasulat sa ating Omnibus Election Code, again ha, hindi po ako abogado, ako po ay nag abo abogaduhan lamang. <laughs> Ayon po sa ating BP 880, o yung Omnibus Election Code, kung mali po yung pagkakaalala ko sa figure, pagpaumanin ninyo, Meron pong disqualification na binanggit sa Section 12 po nito. At uh, ang sinasabi po sa isa sa mga disqualification noon ay hindi ka dapat convicted for a crime involving moral turpitude. Di ba? O kaya you have been you have not been convicted for a crime with a penalty of more than 18 months. E ang penalty po ng plunder di ba, reclusion perpetua. Tingnan nga natin, baka mali kasi yung mga pinagsasasabi ko dito, nag-aabu-abugaduhan ako eh. Omnibus oh, election code. Tingnan natin yan na omnibus election code sa section 12 po nito. Hmm. Ito tayo. Disqualification. Sabi po dito, Any person who has been declared by competent authority insane, hindi naman ganun, or incompetent, si Senator Bangko kaya din na natin yung pag-usapan, or has been sentenced by final judgment for subversion, insurrection, rebellion, or for any offense for which he has been sentenced to a penalty of more than 18 months. Ibig sabihin, 19 months and above or for a crime involving moral torpitude shall be disqualified to be a candidate and to hold any office. O, di ba? Kaya pwede pa rin kasi wala pa naman pong final judgment. In fact, baka wala pa nga pong arraignment yan kung sakal-sakaling masampahan ng kaso kasi may mga proseso po yung mga susundin eh bago po dumating doon sa arraignment. O, kaya definitely makakakandidato po ito pong si Senator Bongo sa pagkasenador at kung matalo siya, eh, mas mahirap sa kanya yun dahil pribadong individual na siya. Kung manalo siya, may mga pribilehiyo na maaaring mangyari katulad nung naibigay na pribilehiyo kay Senator Leila de Lima during the time na siya po ay senador at nakakulong siya. O, ganun po yan. Ang madaling salita rito mga tol, karma is real. <laughs> karma is real kung sakasakali, ano? Ginawa nila sa ibang tao at ngayon mangyayari sa kanila. Na sa huli, ang lesson learned sa atin dito dapat, pagtayong tayong gagawa ng mga bagay na ayaw po, ng, ayaw po natin gawin sa atin. Ang lumika ng mga kaso sa ibang tao na wala naman pong sapat na basihan, gawa-gawa lamang wag po natin gagawin yon. Dahil darating ang punto na sisingilin po tayo sa lahat po ng mga kamalian na ginawa po natin sa ating kapwa. Ganun po yon. Kaya sa mga Duterte supporter dyan, paniwalaan nyo lamang kung ano yung gusto nyong paniwalaan. Kung sa inyo walang kasalanan, ang mga Duterte at itong si Senator Bongo, so Kami naman na naghahanap po ng katotohanan, eh sana umabot po ito sa proper forum sa korte para malaman once and for all kung ito bang si Rodrigo Duterte at si Senator Bongo ay talagang nag-commit ng plunder o pandarambong sa ating mga kababayang Pilipino. Tandaan po ninyo ang amount na involved sa plundera. Dito po ay ang pinag-uusapan lamang napakaliit na halaga kumpara sa bilyones na pinag-uusapan dito sa kaso na ito. Kasi if a person any public officer rather accumulates an amount of at least 50 million pesos. ha Nakuha niyan illegally, syempre, pwede po siyang sampahan ng kasong plunder. Yun lamang ang tandaan nyo. Yung 50 at least million pesos na pagdarambong sa bayan, pwede ka nang sampahan ng kasong plunder. At kapag ka napatunayan na ikaw may kasalanan, kulong ka nang hindi po bababa sa 20 dalawampung taon at isang araw at hindi lalagpas po ng apat na pung taong pagkakakulong. Kasi ang reclusion perpetua basically yun po yung kanyang period of imprisonment. Pero siyempre ang life imprisonment hindi naman applicable sa plunder, eh, literal po na panghabang buhay na pagkakakulong yon. With that, maraming maraming salamat. Sana kahit paano may natutunan po kayo.